isa po sa mga nagiging problema ng mga magsasaka natin ng palay ay yun po paninilaw po ng dahon matapos po yung paglilipat tanim napaka -importante po na ito ay masolusyonan dahil kung mas maaga po nating mapaparecover po yung ating palay eh mas marami ho o mas maaga din ho siyang magsusuy. kung kaya ito po ay isang factor din para magdetermine nong mataas na ani ng ating palay. Kadalasan po ginagawa ng ating mga magsasaka. Pagkatapos po ng 7 araw o yung pagka-recover po ng kanilang palay, nagsasabog po sila ng uh, abono na 14 o di kaya naman ay uh, 1620. Yun po ay kapag hindi po sila nagbasal. Uh, sa paniniwala po na ang pag-aabono po ng 14 at uh, 1620 ay nakakapagpahaba po ng ugat kung kaya mas mabilis ho ang recovery kaya lang ho ang problema pagka ho yung ginamit natin pag nag-apply ho tayo ng 7 days baka ho abutin pa ho yan ng 3 uh, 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 o limang araw bago ho makain ng halaman so makikita mong effect siguro mga after 7 days ayan ngayon uh, ang Yara Fertilizers Philippines ay meron pong produkto na ginagamit at gustong ipagamit sa ating mga magsasaka na kung saan pagkaho ito ang ginamit ninyo eh hindi ho maninilaw o hindi ho may stress yung inyong mga palay pagkaho ito ay na-applyan. Ano? Uh, katulad po ng uh, nakagawian na pag-aabono po ng triple 14 o 1620 uh, mataas ho sila sa phosphorus kung kaya naman makita mo malaki talaga yung ugat ng kanilang mga palay. Uh, gumagamit po tayo ng Yara Vita Crop Boost. Ito po yung packaging. Ano? Ito po ay isang litro na kung saan eh, naglalaman po ng uh, mataas na porsyento po ng phosphorus. Totoo na. No? Meron po siyang 44% ng uh, phosphorus. And then uh, followed by potassium, magnesium, at saka po yung zinc. Ano? Meron po siyang And uh, to compare yung pong ating Urea Vikings with zinc, ang uh, porsyento po ng zinc na naroon ay 0.2% lamang po. Sa kabilang banda, ito pong Yara Vita Crop Boost natin ay meron pong 4.6% ng zinc. Pero kung uh, ang problema po ng inyong palay ay uh, zinc deficiency, eh, ay meron din naman po tayong uh, ibang produkto naman na foliar fertilizers, kalinya po ng uh, Yara Vita. Ah, uh, 'yung po 'yung tinatawag nating Zintrac. Pero sa susunod po siguro natin gagawin 'yon and uh, ipapakita po natin doon sa mga areas na madalas ho ay nalulubog po sa tubig. Ang Yara Vita Crop Boost ay mayroon din pong sticker at spreader na kung saan kahit po umulan mga 30 minutes after application ay hindi na mahuhugasan 'yung dahon po ng ating mga palay napaka-importante po na sa pag-spray po natin ay kailangan ay mist o hamog-hamog ah, lang po yung pag-spray natin para ho pagdating ho ng ah, tanghali kung umaga man po tayo mag-spray ay matutuyo na po yung in-spray natin produkto doon sa mga dahon at ibig sabihin po nun ay na-absorb na po niya yung nutrients na galing po dito sa ating produktong Yara Vita Crop Boost babalikan po natin to mga 5 to 7 days para ho ma-document natin kung ano ba yung changes na nangyari dito sa ating palay after application po ng Yara Vita Craft Boost. Mind you na ito po ay hindi pa po na -abunohan. Wala pa pong basal application and uh, so on and so forth. Ito lang po yung nailagay pa lang po natin dahil gusto po natin na yung pong palay natin ay mabilis na makarecover at uh, mapapahaba pa po yung ugat ng ating mga palay. Muli ako po si Christian Rubilios, ang Farmer Engagement Specialist ng Yara Fertilizers Philippines under SNP Enterprises. Good morning.